Ay naku, ang hirap naman ito buksan. So cute. Oh my God. Ayan siya. So yung board. I'm sorry. Dahan lang. Yan. So, ito muna yung bubuksan ko. So, I'm excited. Bakit ayaw mabukas? Ang dami namang sketch tape nito. Ayan. Ayan. Oh! It's good to see you, my dear. So, zahan-zahan, my dear. Ay, mga free ang discovered yung marunong. Yan ito yung mga free. Di natin sa good. Ang ganda ng package niya. It's so cute. Ang cute ni sobra. So, yan. Ito yung mga iba niya. Ito yung apakan. Ito yung charger. Ito yung mga, ano tawag dito? Ito yung tawag siya. At yung free. Oh, diba? Ang cute. Super cute. Tapos meron pa siyang free na dalawang button. Imperial needle. Ewan ko kung anong tawag dito. May scissors, small scissors. Measuring tape. At yung mga sinulit. Meron pa talang dalawang buttons. The small one. Ayun ito, blue one. And that's it. And that's it. Pansit.